Okay, you have only 15 minutes to decorate. Okay. Wala na bang mga pare dyan? Nakatanggap na sila ng tithes, kaya umuwi na. Father Larry, din tayo. Alam mo mga paborito? Andre ka kabali? Mga icon ko. Okay. Father Larry, Father Rolly, Father Billy, huwag na si Father Calix kasi ngayon si Bishop ha. Pag sabi ni Bishop na go, 15 minutes lang yan. Okay na? Si Father Rolly. Tatlo. Father Rolly, hindi ka ba? Sino ba ba? Father Billy. Bishop, kayong dito. Sino? You have 15 minutes to decorate the ano? Okay? 15 minutes, pag 15 minutes ni B-Boy na stop, tapos na. Tapos sa sabay binigay na tayo. Okay? Okay! Okay! Hindi ito magandahan, kundi doon sa pinakamaganda niyong gagawin na biniray na bangka. Okay? Sino ba mga kasama? Sino mga kasama? Anong grupo dyan? Siyempre ang magcha-champion. Wala iba kundi ang Kabaso! Yeah! Okay, anong grupo ito? Ang grupo na magse-second, siyempre, ang ano ito, kabale? Walang ka-preparasyon. Kabale! Diyos ko. Ito ang Yadag Piniray 2015. Okay, Manila. 4 lang tayo, ha? Okay? Okay, ibibigay ko na ito kay Bishop. Wala kang preparasyon. Si Uncle Nick. Ready? 1, 2, 3, go! Okay, we have now the 15 minutes. We have 15 minutes started. Pino, Father Larry and Father Billy. Okay. Yun na yan. Tingin nyo na yan. At matatalo din kayo. Tingin nyo na yan. Ano ba itong mga taga-kabale? Sino ba ang coach dito? Ito. Hindi, pala mga panehe. Kamusta kayo dyan?
pagtugog, batas ang nakaaran, bumudot sa matuling libot, kalibutan, ug ang aming paglaho, pagkakasahuyan, hanap-hanap kapag inibanan, mga amigo, hinalig kasi manwa, kaya kagang sarugan ay nagbabatyagan, ayang ikasubok ang pirangit, karagat, panimatit, panagoy, itanging nga bagat, rungga kapatik-patik, ito yan sa piyungan, nagpapasador na panahon ni kapistahan, biniray-ray, panahon right, kinitaan, kilayanan, kumustahan, pagsalukan, kasadyahan, biniray-ray, kamusta ka, biniray-ray, mali kita, biniray-ray, kita-kita at masadya. Tinuyog kat maladyaw, nagpananangko, papayado sa batwang, mabato, bayo'y pagtugog, batas ang nakaaran, inago kapaspas, naklibot, kalibutan, ugang ani pag-abagay na bugatan, tahap-tahap ka mapapamunggan, maparaya buli, iting higa ko, mahatrog pangamuyo sa makaako, ayagi kalibog, abir mangit, karagat, panimati, panagoy, itangi ka bagat, runggi ka patik-patik, ito yan sa piyungan, magpapasado na panahon ni kapistahan, biniray-ray, biniray-ray, abiyang kita, biniray-ray, rungga sa pagrasay, biniray-ray, kamusta ka, biniray-ray, makikita, biniray-ray, kita-kita at